May tunog siya. Oo. Sarap. Relax. Solid. Ang parang pakiramdam ko. Yung pala yung pakiramdam nun. Okay, what's up mga kabalen? So, eto na naman tayo. Another day, another vlog. Ayan. So, maraming salamat po ulit sa Panginoon dahil sa pagbibigay po niya sa atin ng panibagong pagkakataong makapag-vlog sa araw na to. Ayan. So, maraming salamat po. And for today's video, ayan, medyo kakaiba itong magiging video natin mga kabalen, no? Dahil hindi resort this time ang pupuntahan natin. Pero masasabi kong small business pa rin siya. And nag-o-offer siya ng mga services. Ayan. Uy, ibang services ang iniisip nyo yan eh. Hindi, ang services po na ito ay magandang service ito. Ayan. So bibigyan ko kayo ng konting clue. Ayan. Pag sinabi kong nananakit ba ang inyong mga likod, ang inyong mga kalamnan, ayan, meron ba kayong mga frozen shoulders o nananakit ng mga nananakit na mga kasukasuan? Ayan. So kung ganyan ang nararamdaman nyo, isa lang ang pwede kong i-recommendang puntahan ninyo, si Sir Roger Isidro Bone Setter. Ayan. So ayan po, ang pupuntahan natin ngayon for today's video ay si Sir Roger Isidro. Isa po siyang bone setter or chiropractic po. Ayan. So first time natin to na mararanasan mga kabalen, no? Hindi pa po ako nakapag-try na magpa-chiro. First time to, kaya medyo exciting na nakakakaba. Ayan. Although mahilig naman ako magpamasahe, no? At yung mga stretchings, yung mga hagod-hagod, pero iba tong chiropractic eh. Sa mga napapanood ko sa YouTube, talagang maglalagotok ang mga lahat-lahat mo dyan eh pagka nagpa-chiro ka eh. So ito, maganda pong experience to mga kabalen, no? Kaya excited talaga ako. Okay, so ayan, paglabas nyo ng Friendship Highway, kakaliwa kayo kung galing kayo ng Clark, at kakanan kayo dito going to Koreatown. Okay. Tapos dire-diretso na lang yan at papunta na ng Timog Park Homes. Mga kabalen, lalo na yung mga taga hindi Pampanga, mga taga Manila, Bulacan, yan. Kung gusto nyo talagang makatikim ng mga legit na samgyupsalan, mga kabalen, eto po ang puntahan nyo, ang Koreatown. Ayan. So may mga masasuggest po ako na mga establishment na talagang legit premium meat. Ibig ko sabihin premium meat. Pag sinabing premium meat mga kabalen, hindi po ito yung mga maninipis na parang bacon na sinaserve nila sa Anli Samgyupsal. Ito po yung mga makakapal na parang lempo ang size, at talaga namang smoked yung lasa, at mga iba-ibang mga marinated flavor, kaya sinabing premium. Hindi po sila Anli, pero solid naman po sa lasa, talagang sulit. Ang para sa akin, ang mare-recommend ko, number 1,
yung Songdo-won dito rin sa Koreatown. Pangalawa, yung Grill Seoul sa may Clark, malapit sa parade grounds, harap ng Hungry Neighbor. Sa likod po yan ng Clark Museum. Ayan, super sarap din po dyan. At ang pangatlo ay ang Donenu, dito naman sa Koreatown yon. So check it out nyo po yung mga establishments na yan, at sinisigurado ko po sa inyo na hindi kayo magsisisi. Wag lang kayo maghanap ng only, no? Dahil hindi po only ang premium meat nila, pero talaga namang mapapawaw ka sa sarap, dahil ito po yung tinatawag nilang quality over quantity. Talaga namang super sarap ng kanilang premium samgyeopsal meat. Ayan, kaya naman Donenu, Songdo-won at Grill Seoul, baka naman baka naman ma-invite nyo si Kabalen at i-feature ang inyong mga masasarap na pagkain. Ayan, kakaliwa na po tayo dito sa kanto na to. Ayan, welcome Barangay Pampang. Ayan, thank you, thank you. Ito po, ma-share ko rin sa inyo to, itong John's Kitchen na to. Kung gusto nyo ng mga makakapal at masarap na steak, only steak mga Kabalen, dito kayo pumunta. Solid dyan, talagang busog na busog kayo dyan. Dyan tumaas yung uric acid ko at nagkaroon ng gout dahil sa only steak na yan. Ayan, okay, sabihin lang natin sa guard. Boss, dito lang ako sa yung kay Isidro, yung bone setter. Ayun, Minnesota. Ayan, Minnesota Street. Paikot siya dito, pakanan pa rin. Ayan. Okay, so nandito na tayo. We're here. Okay mga Kabalen, so nandito na po tayo ngayon sa bahay ni Sir Roger Isidro, isa pong bone setter. Ayan. So ayan po, medyo medyo kinakabahan na ako at excited at the same time. Kaya halika kayo, samahan nyo ako at tayo'y magpa bone setting. Hi. Alright mga Kabalen, so eto na, nandito na tayo ngayon at eto po yung bahay nila. Ayan, so dito po tayo magpapa bone setting at sana hindi nakakatakot. First time ko po ito mga Kabalen, kaya samahan nyo ako. So pasok na po tayo. At ayan na nga mga Kabalen, so ito na si Sir Roger. Ayan, so ayan na po si Sir Roger Isidro, ang ating master bone setter. Ayan, Sir, medyo kinakabahan po ako eh. Okay, first time ko. Okay yung bone setting. Safe. Okay. Okay. Sige, samahan nyo ako mga Kabalen. Pasok tayo. So, ayan po. Mga Kabalen, so eto na. Nakahiga na tayo. Ay, nakahiga. Nakaupo na tayo sa kanyang, ano po tawag dito? Massage bed. Massage bed sa atin. No? Pero yung iba, may mga Cairo bed kami na. Cairo bed. Oo. Bansa talaga. Medyo mahal. Ayun po, at kasama na po natin ngayon si Sir Roger Isidro. Ayan. Sir, ano pong tawag sa inyo? Kasi may mga ibang chiropractor dito, lalo na local, nagtawag sa kanila master. Kami po, ako bone setter lang. Bone setter talaga. Wala pong... Actually, member ako ng Philippine Bone Setter Inc. No? So, amin, kung nasa chiropractic practice po kayo, no? Sa atin kasi bone setter ang tawag dyan, no? Sa ibang bansa chiropractor. Then mga chiropractor license sila sa ibang bansa.
Ngayon po, license dito, ang lahat ng bone setter na local, no, ay trained. Oo, trained bone setter. And certified din. Yep. Ayun. Certified. Yeah. So, ayun po, si Sir Roger po is trained and certified bone setter. Ayan. So, sa mga nagdadalawang isip po, huwag na po kayo magdalawang isip. Legit po itong si Sir Isidro. Ay, Sir Roger Isidro. Ayan. So, sir, ano pong klaseng chiropractic or bone setting ang ginagawa niyo? Kasi, meron akong mga napapanood sa YouTube, yung mga tiptar, mga ganon. Yung talagang parang, yung doctor talaga sila. So, anong category po kayo? Same lang kami ng mga ganyan ng mga iba, mga chiropractor talaga from ibang bansa. Same lang kami ng ginagawa. Iba lang yung method. May mga technique kami na hindi or wala sa kanila, like yung preparation ng muscle muna before the cracking, no? May mga ibang paraan kami. No? So, at saka yung time, mas iba. Mas mahaba compared sa regular na chiropractic. Sa chiro, mga siguro 10 minutes, 12 minutes, tapos ka na. Sa amin kasi medyo mahaba. May preparation ng muscle, may mobilization ng joints, no, para makita kung may iba ka pang misalignment sa katawan mo. Kumbaga may warm-up muna, sir. Hindi pwede ng ano yan, hindi stretching muna. Kumbaga sa sports, may stretching muna. No? Hindi pwede ka agad ka-cracking mo, no? Baka mabigla yung katawan. And then may assessment dyan, no, before noong procedure. So, hindi basta-basta kung hindi po cracking na agad, yung function na agad na assessment. And then, hindi lahat ng patient ay po pwede, or hindi lahat ng tao ay pwedeng mag-undergo ng chiropractic or magpa-chiro, no, or magpa-bone setting. Hindi lahat yan. Depende sa sakit. Ayun, may mga sakit. Kasi ang bone setting or ang chiropractic ay hindi yan wellness, no? Yan ay therapeutic. Therapeutic, hindi siya wellness. Ayun po yung pinagkaiba pala niya. Kasi ayun po, FYI po mga kabalen, no? Isa siyang therapeutic at hindi siya parang wellness lang. Ang wellness kasi mga spa, masa-masa. Yun kasing wellness, syempre, kahit weekly mo gawin yun po pwede. Sa bone setting, hindi po pwede. Ayun. Basta may nararamdaman ka lang, pananakit, pangangalay, pawawanhin, pwede kang magpa-bone setting. Pero kung totally wala kang nararamdaman, gusto mo na magpa-crack ng buto, hindi po pwede. Sa amin, Sa amin, no? Especially sa akin, no? Hindi po pwede. Basta may nararamdaman ka lang or may masakit sa'yo na hindi kaya ng massage, yun po pwede natin i-bone set. At tulad ko po, Sir Roger, no? Ako, madalas akong may lower back pain tsaka upper back pain kasi bagong tatay po ako matagal na position na galaga, mga ganun ka And then bukod dun sa work mo, saka yung siyempre, dahil medyo mabigat yung anak ko, sir the tendency, sir, siyempre, binubugot mo siya dito at para nung balance ka ng palikod para talagang secure siya. So, ang tendency, parang na-traumatize yung likod. So, wrong posture yan. Mga wrong posture yan. Tapos po, meron akong habit na self-cracking of neck. Okay. Actually, hindi yan maganda. Hindi siya maganda. Hindi siya okay gawin ng person. At yung ikaw mismo. May tendency kasing magkaroon ng misalignment siya kung ikaw lang yung gumagawa. Kasi discover niya po niya na kaya. Ay, kita natin mamaya, no? Kung ano pa yung mga misalignments mo, no? Kasi meron to assessment talaga. At titingnan ko pa, meron mga movement to, no? Mga ilang movement to, siguro mga siyam to, no? Ayan, na pagagawa ko. Sige. So, tirahin na po natin sa... sige, tirahin pa ng iba. Sige, sir. Okay. Paano po? Pupulang po ako dito. Opo, pupulang kayo, and then i-assess muna kita, no? Okay po. So, straight body lang, sir. Yan. Todo mga straight body, chest out, todo. Nakaganyan, sir. May masakit sa spine mo, mula batok hanggang likod. Pag nakaganyan, sir, may masakit pa pag nakaganyan. Wala. Dito lang, sir, parang namumuli ka. Yan. Pag nakaganon, no? Pag naka-straight po, ano? Parang yung namumuli ka. Sige pa, sir, straight mo pa nga. Yes, yan. May masakit ba dito, sir? Wala po. Okay. Ito siya yung okay. And then, slouch mo naman, sir. Yan. May masakit? Wala naman po. Wala. Ang sakit talaga. Wala, no? Okay. So, meron kang problema pag kayo nag-straight body ka na, ano? Okay. So, ngayon, sir, no? I-align ko yung misalignments mo.
No? Ngayon, ipagpapalagay lang muna natin na misalignments lang yan. Kasi wala tayong X-ray, wala tayong MRI. Pagpapalagay natin na misalignments muna yung dahilan kung ba't nararamdaman mo yung mga konti na to, no? And then yung pangangarin na nararamdaman mo. And then, after no therapy, check natin ito ulit ng mga pinagawa ko sa'yo. Tingnan natin kung nandyan pa yan. And then, kung gumaan ba yung pakiramdam mo. Ayos, no? May maririnig kang lumalabutok no, sa part kung saan meron kang misalignments, no? And ibig sabihin ng tunog na yun ay bumabalik yan sa dati. No? Okay, sir. So, ready ka na, sir? Dadapa, sir, ha? Okay, sige po. Okay. Relax ulit. May masakit sa tuhod, sir. Ako. May tunog siya. Oo. Sarap. So sir, ngayon hawakan ko tong spine mo, ha. Sabihin mo kung ano yung masakit dito sa didiinan ko, ha. Okay. Bang masakit dyan? Pahintuin mo kung saan masakit yung naramdaman mo, ha. Dito wala. Lower back. Masakit na Pag dinidiin ko. nilalapiro. Oo. Yan, meron dyan, sir. Yan. Pag dinidiin ko, masakit. Medyo. Yung kasi yung feeling na ano siya eh, nagdidiin. Nadidiinan. Oo. Okay. Pero yung sakit na nanggagaling sa loob, Wala. wala naman. Okay. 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 Inhale. Exhale. Relax lang. Dinig mo yun, sir. Umiilaw pa yung mga. Yep. Relax. Solid. Okay, sir, haharap ka ngayon, no? Dito ka sa harap. Diretso, sir, diretso. Ayan. Okay, and then relax ulit.
pakiramdam nun? Paano? Okay, tagilid ka sa akin, harap. Ito yung napapanood mo. Ito na. Okay, relax. Then, sa kabila. Relax lang. Nawala. Wala siya. Hindi kasi pare-pareha siya. Then, diretso katawan. Yung ba kasi akala lahat meron niya. Mahilig nga kasi ako magbabatok. Kahit yung mga dito. Kasi self-crack ka. Okay. Diretso. Ito yung decompression ng spine mo. Yung parang Y-strap. Oo. Actually kami hindi kami gumagamit ng Y-strap. Saka towel. Patawel. Hindi kami gumagamit niya. Kasi bawal din talaga. Pwede nga ma-stroke doon. Yung sa ginagamit nila. So, medyo magamit pa rin. Yung pala yung pakiramdam nun. Ramdam ko yun hanggang likod. Mas maganda yun, no? Dati sa YouTube ko lang napapanood yung gano'n. So ayan mga kabalen, no? Napakagaan po ng aking pakiramdam ngayon at talagang parang sabi nyo nga po kanina parang bagong tao. Talagang nawala yung mga stiffness, yung mga konting pain sa likod at talaga po namang napaka-satisfying, lalo na yung mga crackings po. Talagang dinig naman kanina sa video, talagang very satisfying at ang sarap sa pakiramdam. Ayun sir, so sa mga gusto rin pong magpa-bone alignment or bone setting po sa inyo, paano po nila kayo makokontak? Okay. Meron po akong FB homepage, no? Roger Isidro, Bone Setter. Type nyo lang po yan sa inyong FB. No? And then lalabas po yan dyan. And ang aking telephone number ay 0932-654-2239. May home clinic po ako sa Pulilan, Bulacan every Saturday and Sunday. And then by appointment din lahat, no? Katulad din dito sa Pampanga, no? Monday to Friday after office hours, no? So sa lahat po ng mga may nararamdaman dyan, no? Na panganay, pananakit, pamamanid sa inyong katawan, no? Yung mga hindi natatanggal sa ibang klaseng therapy, no? Massage, no? Pwede niyo pong itry yung bone setting, no? Modern hilot. Ito po yung modern hilot, o makabagong paraan ng hilot, no? Na tinatawag nilang bone setting o sa ibang bansa chiropractic, no? So, try niyo po, no? Makakatulong po ito ng malaki sa inyo. So ayun po mga kabalen, sa mga gusto pong magpa-bone adjustment or bone settings na tinatawag, ay huwag pong mag-hesitate na kumontak kay Sir Roger Isidro sa kanyang FB page. At very responsive po siya sa pagsagot ng mga inquiries. Ayan. At meron din po siyang phone number na binanggit kanina. And masasagot niya po lahat ng inquiries niyo kung kukontakin niyo siya doon. So ayun po mga kabalen. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta kay Kabalen Moto Travel. Sana po patuloy po ang inyong pagsuporta sa akin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please hit that subscribe button and notification bell para patuloy po ang inyong pag-receive ng aking mga future videos. Ayan. So maraming salamat po mga Kabalen. Once again,
This is Kabalen Moto Travel saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye-bye.